Binila. Binigwas. Huli. Ay, nako. Siyempre, may kapasensya nyo na mga tayo kung ano, yung intro natin kasi malabo. Isama nyo po ako rin. Yes, baka namin kami sa dito butas mga tayo. So, gamit natin mga tayo, yung DVR malight natin na dire-diretso na yung putok. Plus 3 na natin mga tayo. So, bukod dito mga tayo kasi yung nakaraan. Tao-tao yung gamit natin, nahirapan yung tayo. So, tara mga tayo. Awak-awak ko lang ito mga tayo kasi the straight na to. Pero lalaban pa ito mga tayo. Ayain natin mapansin na malaki. Agawin na malaki yan. Yun. Dala-dalawa. Paliit pa din mga ito. Yung ba yun? Kakawala natin. Magpalaki muna kayo ha. Sabihin nyo sa papa nyo. Siya kumagat. Dami maliliit mga ito. Pagtatapon ko ng parang akala mo. Ang gano'n. Gano'n. Uy, sus. Naku. Naglabasan yung maliliit mga ito. Sobra naman siguro yung lakas ng ulan. Maliliit yung mga basta face pan. Malulubat ata tayo, puro maliliit makukuha natin. Ang galab shoutout nga pala kaya na si Kulas TV mga to. Ayun. Shoutout kay Katoy Aris, yun, shoutout. Shoutout kay San Luis TV, yun, shoutout Katoy. Unates Vlog, yun, shoutout. JP Sing, yun, shoutout. JP Sing TV, yun. Yan. Yun. Pili Progress, yung shoutout. Bata TV lang, yung shoutout. Ay, sus. Naku. Wala. Nakarang kasi may malakas yung agos ng tubig. Yun, shoutout kay Talin PH, yun, shoutout. Kay Baron TV, yun, shoutout. Wild Tranger Gisay, yun na naman ito yun. Yun. Patay tayo ito. Hindi tayo makakaihaw nito. Dito ka na. Dito ito. Yun talaga yung isla natin. Ganda rin. Yun. Ayun. Wala talaga. 2.5 mga ito. Hindi tayo makakain nito. Hindi tayo makakaiyaw nito. I-upload ko na lang ito mga ito. Kahit maliliit mga ito. Yun naman. Ayan o. Ayun, shoutout nga pala sa mga pinsan ko. At condolence nga pala kay mga Bandalis family. Bermeo Bandalis family, condolence po. Pasensya na po, di ako nakauwi. Walang budget. Pagpasensya nyo na po. Namatay kasi yung kapatid ng tatay ko, Marie, sa Bicol. So, sana maintindihan nyo mga pinsan. Hindi, problem. Lala. Jesus. Ayun, shoutout kay Riding Thunders TV, Ginrobs TV, yung shoutout. Food Travel and B2, yung shoutout. Marjorie Vlog, yung shoutout. Sa mga sulit kasi natin dyan, JP Sing, yun. Easy Adventures, yun, shoutout. Yun na. Uy!
Ay, nalus. Kala ko malaki mati, nag-loss pa naman yung reel ko. Nakakatuwa talaga mati, pangtanggal yung mga ng ano, ng pagod dito. Na sobrang sa lakas ng ano, ng ulan siguro, kaya ganyan maliliit. Pero sinasak mo rin agad na maliliit mo rin, oh. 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 Silubog mo. Silubog mo. Oh. Uy. Yun. Ala, alanganin pa rin mga rin, alanganin. Ay, nako. Alanganin pa rin. Malaki naman po, kahit dalawang malaki. Yan, yan, yan. Uy. Nakakatuwa talaga. Kahit maliliit lang, natutuwa ako sa inyo. Sinako sa inyo ang puso kong natutulog. Ayun, shoutout nga pala kay Richard Ligaspi. Grabe mo ito, tulubog na kagad. Sir Sarmiento. Yun, mga sulit katuloy natin yan. FGI family sa Pines Warehouse. Yun, maraming salamat sa inyo sa mga sulit katuloy ito. Franklin Prasuna family. Yun, shoutout. Okay, yun na. Sana malaki na. Yun, ay sus mo. Oh no! Para parehas yung guys natin. Hindi natin mag-isip pa. Para hindi magtumbo. May umalis ng mga kabila. Unli strike natin. Nakaraan, unli strike tayo malalaban. Ngayon naman, unli strike na maliit. Napalitan. Kagating. Hinihingi na natin yung DVR malive natin. Yan yun. Uy, yun. Okay na to. Lumalagi na mga to, oh. Okay na to. Oh. 3 fingers na. Shoutout kay Babs Marlon. Shoutout ka to, eh. Maraming salamat sa inyo mga to, sa mga tulog supporters natin. Raymond Dachuela. Net Monty. Yun. Wala naman. Wala. Uy. Yun. Yes. Ano ba kayo? Ano nangyari sa inyo? Kakatuwa. Sige na nga. Sirip na ako. Hindi na ako aasang may malaking bibigay niya sa akin. Shoutout kay Gusel Monty. Yun, shoutout. Yun. Grabe, sinabat ako. Malaki naman. Uy! Kakatuwa talaga. Wala na akong masyado. Okay, ulit tayo. Malaki naman dyan. Ano ba? Shoutout kay Winchester pag-Winchis. Yun, shoutout. Ayun. Kala mo, nagpapatintiro. Kabiwas TV, yung shoutout. Yun, shoutout kay Katsoy Ronnie. Michael Borak, yun shoutout. Yun pa ko, yun. Ayun, nako. Katsoy Michael, nako. Ano nangyari sa spot na ako? Naku, nalangay pa ng bulate. Abangan nyo pala mati yung So, mag-adventures naman tayo sa sa Binangonan. May Palangoy saka Biliperan. So, kasama natin sila Katsoy Ronnie.
Tsaka yung mga AC anglers ko. Yung mga ito, yung laki. Sana mapakagat natin. Yung laki yun. Tinamaan sa ulo. Ayaw kong magat mga ito. Nasa ano. Yun. Pabayaan natin mga rin hanggang sa mapansin na malaki. Agawin niya. Sige, ilapin mo. Yun, sige, yun. Sige. Okay. Yun. Ay, sus, ino ko talaga. Wala, ano ito ba rin nakukuha natin? Mga ayungin. Pasensya na po talaga mga kaya. Yan yung ako. Pinila po. Binigwas. Huli. Ano ba yun? Ay, nako. Oh, no! Mapapagalitan kaya ni Lolo nito. Nag-enjoy lang tayo mati sa maliliit. Grabe. Hindi tayo pinalad mati sa mga malalapad katulad nung nakaraan na adventures natin dito. Napakaliliit mga ito. Hindi man lang tayo pinagatan ng malalapad. Pero nakaraan talaga mati. Kita nyo naman. May nakakawala. Grabe. So ngayon talaga mati. Mga ganito mga kapli. 3 fingers na isa mga tay. Yun, pinakawalan ko na para susunod lumaki pa. Siguro nga kasi mga kapli, siguro yung ano, yung dala ko na ano, na bulati kasi ano, malalambot. Nung nakaraan kasi matitigas yun eh. So yun siguro yung possible na doon tayo naka-jackpot nung nakaraan. So ngayon, namayagpag naman yung maliit. So nabusog lang sila. Nag-catch and release lang tayo. Pagtanggal ng ano, ng kapis sa kamay. So yan mga tayo, abangan nyo mga tayo itong susunod na adventures namin sa Binangonan kami, mga AC Anglers Group. So abangan nyo na lang po kung sino yung mga kasama natin doon. At na-miss ko na rin pati yung mga AC Anglers Group. Yun. Sana di kayo magsawang manood sa mga fishing adventures natin. Thank you po. Bye bye. God bless po.